Hello world and to everyone. Mga kababayan ko, ito na po yung biyahe natin. For almost 16 hours po tayo bumabiyahe. I will give you the description below. At napakahaba po ng ating biyahe. At pagdating po dun sa area na ng San Pablo, Laguna, hindi po masyadong maayos yung kalsada po natin. At talagang grabe po yung pagod. Kasi po grabe po talaga ang mga kalsada pag lubak-lubak. Hindi gaya nung ito pong biyahe na ito ay smooth po. Pagdating po sa mga highways na gaya nito, SLEX, maganda po yung ating kalsada. Smooth lamang po yung ating biyahe. Pero syempre, samahan nyo po kami bumiyahe by land para masubukan din po natin yung haba ng biyahe. Awat liloob ng Diyos na nakaya po natin dahil po sa syempre aatin po tayo at magbibigay po ng support sa ating loved ones sa Bicol Albay. Ang kanilang beloved mother ay pumanaw na po, kaya itong biyahe po natin ay biglaan lamang talaga, wala po sa plano dahil biglaan lamang po ang pangyayari. Siyempre, kailangan po tayo magpakita ng suporta sa ating mga loved ones. Kaya, meron po tayong part 3 and part 4 pa po ito. Mahaba po yung biyahe po natin, mga kababayan ko. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel, Filipino TV at Filipino Life Stories. Thank you very much. Maging bahagi po kayo, mag-comment lamang po kayo, at maging ano man ang inyong saloobin o na ikabubuti po ng ating content para po sa ating lahat po ito bilang Pilipino. Mabuhay po ang Pilipino. Shout out po sa lahat po ng ating mga subscribers at mga kaibigan po, kapwa po natin, content creator. Maraming salamat po sa lahat, and God bless everyone. See you in our next videos.